So yun, what is up mga ka-90s? Ayan, ang bagong ano na naman, content. Yan, kita, una-una sa lahat, shoutout sa lahat ng subscribers natin dyan. Ayan, sa mga nagpapa-shoutout, nasa screen, makikita nyo naman dyan. Ayan, sa mga kumuha ng Red Venom Load, ayan, maraming salamat ka-90s ha. Ayan, nakita nyo naman sa thumbnail ka-90s. Ayan, Dragon Driver. Ayan. Ayan. Sa mga iba pang katanungan ka-90s ha, mag-comment lang kayo sa baba. Ayan. Saka sa FB page natin ka-90s ha. Yan, may nagtanong kasi ka-90s kung pwede ba daw yung ano yung Dragon Driver. So yan, wala tong laman ka-90s ha. Ano, humingi ko lang sa ano, tindahan. Yan, Dragon Driver. Yan. Kung pwede ba to ka-90s? Pwede ba daw itong ihalo sa load? Yan, sa paggawa ng load. Pwede naman ka-90s. Yan, pwede. Kasi nga ano, meron siyang caffeine tsaka ginseng. Mataas siya sa ginseng tsaka sa caffeine. So, para saan ba yung Dragon Driver? Yan. So, Dragon Driver ka-90s, ano, ginagamit nila to sa manok. Ito yung pinapainom nila yung sa conditioning tsaka bago yung laban. Para yung manok ka-90s, ano, alerto. Tsaka kagat ng kagat. Yan. Pero sa gagamba ka-90s, hindi to sa ano, iba rin epekto nito sa gagamba ka-90s. Nakagamit na rin kasi ako nito nung una. Ayan. So, ang epekto nito sa gagamba ka-90s, ano, pampabilis. So, isa to sa mga ginagamit ka-90s sa mga load na epekto sa gagamba ka-90s sa bumibilis yung lakad ng gagamba. Yan. Tulog sila agad, mabalis yung akyat. So, kaya yung iba ginagamit ito ka-90s. Yan. Yung ginseng. So, para saan yung ginseng ka-90s? Ano, stamina yan ka-90s. So, lalo na sa basaan ka-90s, maasahan mo talaga yung ginseng. Kasi nga, pag meron kang ginseng, pag na-apply mo yung ginseng sa gagamba, ayan, matagal silang mapagod ka-90s. So, lalo na sa mga basaang laban ka-90s, mas maasahan mo yung ginseng. So, para hindi agad mapagod yung gagamba, kahit basag-basag na ka-90s, kakagat pa din. Ayan. So, ayan, effective naman. Pero ka-90s sa akin ayan, sabi ko sa inyo, ito yung gamit ko ka-90s. Liquid na ano, pampabilis. Ito yung gamit kong pampabilis ka-90s na steroid. Ayan. Ayan, sa mga nagtatanong, ayan. Yung pointing ko nito ka-90s sa 0.1 or 0.2, depende sa gaano karaming ano, yung titimplahin ko ka-90s. Ayan, ito yung pampabilis ko ka-90s, tsaka ano, stamina. Ayan. Versus yung sa iba, yung nagtatanong, so, kung sa gusto yung gamitin, pwede din naman. Pero sa akin ka-90s, ito yung gamit ko. Ayan, pampabilis. Pampabilis tsaka stamina. Liquid na steroid ka-90s. Ayan. Sa mga gustong sumubok din naman, kung gusto nyo lang naman mag-comment na kayo sa baba. Ayan, or PM nyo ako. Ayan. Mapag-uusapan naman yung ka-90s. Ayan, so balik tayo sa Dragon Driver. So, ayan. Effective din naman yan. Basta yun ang focus nito is stamina tsaka pampa-alerto. Ayan. Dragon Driver. Nasa inyo na yan ka-90s kung gaano karami yung lalagay nyo, gaano karami yung ititimplahin nyo ka-90s. At least na ano, dalawa lang anong nito ka-90s, ginseng lang tsaka caffeine. Yun lang, dalawa lang. So focus sa ano sa sa pagiging alerto tsaka ano sa stamina. Ayan. Sana tulungan ko kayo ka-90s shoutout sa lahat ng mga bago pang newbie pang timplador dyan. Ayan. Makukuha nyo rin yung tamang timpla. Wag lang mawalan ng pag-asa ka-90s. Ayan. Sana natulungan ko kayo. Sa mga iba pang katanungan ka-90s, magtanong lang kayo sa ano sa FB page natin, kayo mag-comment kayo sa baba. Kung meron pa kayong ibang katanungan. So, yun lang ka-90s. God bless.